Pagdating dito sa Pilipinas, pagdating sa mga maliliit na kategory ng motor, alam naman natin guys na pangunahin talagang nagugustuhan ng ating mga kababayan yung underbone category. Ito kasi guys yung isa sa talaga naman pong napakasulit na kategory ng motor na kung ikaw is isang aggressive rider, talaga namang magugustuhan mo ang performance kahit nga po nasa maliit na engine displacement lang. Sa panahon natin sa ngayon, napakadami na talaga nating mapagpipilian na iba't ibang underbone guys, lalo na nga dito sa Pilipinas, napakadami ng available. At alam naman natin guys na kahit nga po itong motor na to is nasa maliit na engine displacement lang, meron din naman talagang napakaangas na itsura and physical appearance na meron nga pong aggressive looking and aerodynamics design. Kaya lalo kang mag-i-enjoy kapag ganitong motor nga ang dala-dala mo. Pero dito nga sa episode natin sa ngayon guys is pag-uusapan natin ang isa sa talaga naman pong napakamurang underbone. Yung tipong parang bumili ka lang ng scooter category. At ito pa guys ha, kahit nga po nasa underbone category ang motor na ito, meron nga po siyang napakatipid na gas consumption na talaga namang mag-e-enjoy ka sa motorsiklo na ito. Kaya samahan nyo ako guys na pag-usapan ang motorcycle na ito. Pero bago yan, baka pwede naman na pa-subscribe ng aking YouTube channel. I-click mo na din ang notification bell para maging updated kayo sa mga susunod na i-upload ko. Guys, baka pwede naman na pa-like and follow ng aking Facebook page. Nasa description po ang link. Kaya make sure guys na tapusin nyo ang video na ito para malaman nyo ang information may kinalaman sa motorcycle na ito. Ang tinutukoy ko nga guys is walang iba kundi si Modena City 115S. Kung usapang underbone category guys, talaga naman pong may re-recommend ko din talaga ang pormahan ng motorsiklo na ito na meron talagang napaka-unique, napaka-aggressive and sama mo pa for aerodynamics design. Yung kanya nga pong pagkakadesenyo ng pong kanyang body pairings talaga nga pong nakadesign para nga po sa mga aggressive ride. Kung pag-uusapan nga guys yung kanyang physical appearance, makikita mo din po ang underbone na ito na meron nga pong napakaangas at magandang pandigan. Sama mo pa po yung kanyang headlight na meron nga pong disenyo na parang pagalit and yung kanya nga pong mga signal light na kung titingnan guys yung kanya nga pong postura sa harapang ito para nga pong nahahawig sa Aprilia RSV4. Dito sa Pilipinas guys, kamakailan nga lang is may nilabas nga po na brand nga po na Modenas dito sa Pilipinas at ang nagdealer nga po niyan is si Kawasaki. Kaya makikita natin guys na trusted din talaga ang brand na Modenas. Meron nga pong inilabas na scooter dito sa Pilipinas si Kawasaki na galing nga po sa brand na Modenas. Kaya nga po na features natin ng underbone na ito dahil hindi nga po labo na ilabas yan dito ni Kawasaki dahil din sa tie-up na nga din po nila ang brand na Modenas sa pagpuproduce ng mga motorsiklo sa iba't ibang bansa. And kung titignan ang kanyang physical appearance at itsura guys, talagang hindi malabong mabenta yan dito sa Pilipinas. Alam naman natin na dito sa ating mga kababayan is mahilig din po sa mga ganitong itsura, yung tipong aggressive design and meron nga pong maangas at malakas na high performance engine. At dahil sa napakilala ko na nga po ang underbone na ito at kung gaano kasulit ang kanyang physical appearance at itsura, ngayon guys pag-usapan naman natin ang kanyang specs and features at kung gaano nga ba katipid ang motorsiklo na ito dahil isa nga daw po ito sa napakatipid sa kanyang gas consumption. At samahan mo pa guys na isa ito sa pinakamurang underbone na talaga naman po kapag nalaman nyo ang kanyang presyo, napakasulit din naman talaga. Ngayon nga guys, pag-usapan natin ang engine specs ng motorsiklo nito. Ito nga po is meron 114.8 cubic centimeter engine displacement, naka 4-stroke, single cylinder, single overhead cam with 2 valves. At pagdating nga po sa kanyang fuel system, siya po is naka-carb type pa rin. Ngayon baka magdaka kayo, baka isipin nyo na naka-carb type siya pero napakatipid sa gasolina. Well, iyan ang isa sa pangganda nga po sa motor na ito na kahit nga po naka-carb type siya is meron talaga siyang napakatipid na gas consumption. Pagdating nga po sa kanyang cooling system, siya po is naka-air-cooled engine. Ngayon guys, pag-usapan naman natin ang performance ng underbone na ito. Pag-usapan na natin ang kanyang
kanyang maximum power and ang kanyang maximum torque. Pagdating nga po sa kanyang maximum power, meron siyang 8.9 HP at 9,500 RPM and meron naman siyang maximum torque na 8.1 Nm of torque at 5,000 RPM. Ngayon guys, pagdating po sa kanyang top speed, talaga nga pong masasabi nyo na ay mabagal din pala ang motorsiklo na yan. Well, i-accept na natin yan guys dahil sa 115 din naman talaga ang kanyang engine displacement. Makakaasa ka na medyo mababa din talaga ang kanyang top speed na meron nga daw pong top speed na 80 kph. Well, sa pagdating naman sa kanyang top speed, depende na lang yan sa rider na magdadala nito. Pagdating nga guys sa kanyang fuel tank capacity, meron siyang 4.8 liters at kumukonsumo nga po ang motorsiklo na ito na 70 km/l. Can you imagine that guys, kung gaano katipid ang underbone na ito? Meron siyang 70 km/l, kaya kung mahilig ka talaga sa mga long ride, talagang masusulit mo ang motorsiklo na ito dahil napakatipid talaga ng kanyang gas consumption. Pagdating naman sa sukat ng kanyang mga gulong, sa unahan meron siyang sukat na 70x90x17 at sa likuran naman po is meron pong sukat na 80x90x17. Same na nga po siya guys na naka-tubeless. Pag-usapan naman po natin ang kanyang braking system. Sa unahan meron nga po siyang disc brake guys. Sa likuran po siya po is naka-drum brake pa lang. Wala po siyang ABS o CBS, pero para ka po sa isang motorsiklo na naka 115 engine displacement lang, malakas na po ang braking system na yan. Malakas na po ang kanyang stopping power. Pagdating naman po sa kanyang seat height, meron po siyang sukat na 750 mm. Ang kanyang ground clearance naman po is merong sukat na 145 mm. At pero siyang bigat na 99 kg. Para nga po sa isang underbone na ganyan, sapat na po ang bigat na yan. Ngayon guys, dumako naman tayo sa kanyang mga ilaw. Nakahalo din nga po ang kanyang headlight at nakad bulb type naman po ang mga signal light niya. Pagdating naman po sa kanyang panel gauge, siya nga po guys is naka-analog panel gauge. Ngayon guys, dumako naman tayo at pag-usapan natin ang kanyang mga suspension. Sa unahan nga guys is ginagamitan nga po siya ng ordinary telescopic fork at sa likuran naman po is meron nga pong monoshock na siya nga po is naka-horizontal design na talagang pag tiningnan mo eh napaka-futuristic din naman talaga ng pagkakadesenyo sa kanyang mga suspension. And Modena's claimed that guys na ang mga suspension nga daw nito is maaasahang maganda nga po ang pag-play nito, lalo na nga daw po kapag ipapasok nyo siya sa mga sharp corner. Overall guys, talagang masasabi mong maganda din talaga ang underbone na ito na kahit nga po nasa maliit na engine displacement lang, eh sulit naman pagdating sa kanyang specs and features. Samahan mo pa yung kanya nga pong disenyo and physical appearance na meron nga pong aggressive design and more aerodynamics design. Ngayon guys, pag-usapan naman po natin ang kanyang presyo na talaga naman pong napakasulit sa kanya. Pagdating nga guys sa bansang Malaysia, ito nga guys is nagkakahalaga ng 4,988 Malaysian Ringgit na kung idadirect nga po nating convert dito sa Pilipinas guys, ito nga po is papalo ng 64,000 pesos. Can you imagine that guys? Napakamura talaga. And syempre guys, presyo yan sa Malaysia. Alam naman natin na mag-iiba ang presyo niyan pag dinala na yan dito sa Pilipinas, pero hindi malabo na mas malapit po ang presyo niya sa mga katunggali niya dito sa Pilipinas. At kung ilalabas yan guys dito sa atin sa Philippine market, tak nga po na si Kawasaki din po ang magdi-dealer niyan. Alam naman natin guys na si Kawasaki is hindi po basta-basta nagtitiwala sa ibang mga motorcycle brand para makipag-tie up. At dahil nakipag-tie up nga po si Kawasaki sa Budenas, masasabi nating may kalidad din talaga ang kanilang mga nilalabas na motorsiklo. Katulad na nga lang po sa ating napag-usapan sa ngayon, si Budenas CT115S. Hey guys, ano ang masasabi nyo sa motor na ito? Pakicomment naman ang inyong reaksyon. Maraming salamat po. Bago matapos ang video na to guys, baka pwede naman na pahingi ng isang like mula sa inyo bilang pagsuporta sa ating munting video. Maraming salamat po. So pwede mo din i-share para din malaman ng iba nating mga karider. Sa tingin ko guys is dito ko na lamang po tatapusin ang ating vlog. I hope na nag-enjoy kayo sa aking hinandang video para sa inyo. Pinasisigla ko din kayo guys na i-subscribe ang aking YouTube channel. I-click mo na din ang notification bell para maging updated kayo sa mga susunod na i-upload ko. So dito ko na lamang po tatapusin. Maraming salamat po. Itchy boy. Thank you.